Kainan time na! Upo ka na, Raven! Okay. Kagaya ng nakasanayan At yan ang baon walang lamangan Teka, sandali lang. Lalabas ko pa lang yung akin eh. Sandali. Ano yun? Ang lansa. Oo nga. Grabe naman kayo. Isda lang to. Di. May mas matapang pa akong naaamoy Eto kasi, patis na may kalamansi. Solid to. Ayun! Patis pala. Kaya masangsang. Puro kayo reklamo. Sige, hindi ko kayo bibigyan. Joke lang, bro. Alam ko namang masarap yan. Mamaya may magre-reklamo na naman na kaklase natin. Sir, amoy isda na naman po sa classroom. Hayaan mo sila. Ang maarte. Palibhasa, may pambili araw-araw sa cafeteria. Basta ako, baon is life. Hindi ko ipagpapalit to sa kung anong fast food sa labas. Iba pa rin paglutong bahay. Oo, bro. May kasamang pagmamahal. Hindi lang kasama, punong-puno ka mo. Hayaan na natin yung mga maaarting yun. Ang aarte nilang lahat maliban sa bebe ko. Bebe mo? Bro, kagraduate na tayo. Ngayon mo lang binanggit yan. Si Cheska? Buti naman. Hindi tayo magkakaproblema. Bakit? Sino ba sa'yo? Si Mika. Yung masungit? Bakit? Gusto ko ng challenge Tipong pa-hard to get. Eh, ikaw naman Uno. Wala ka bang crush dito? Oo nga. Baka naman may jowa ka na Hindi mo lang sinasabi sa amin. Wala. Alam nyo namang kayo unang sasabihan ko. So, sino nga? Si Pat. Oh! Sabi ko na May tension sa inyo pare. Anong tension pinagsasabi mo? Ano namang balak mo? Anong bahala? Update ko na lang kayo. Yan! Yan ang confidence! Duda ako dyan. Wala pang experience sa babaeng si Uno Oo, wala nga. Siguro ito na yung simula. Alam mo, bilib ako sa'yo pag napasagot mo si Pat. Hoy, hindi to pustahan ha. Gusto ko talaga siya. Matagal na akong sumusulyap pero ayoko makaistorbo sa pag-aaral niya. Baka rin kasi mabasted lang ako Ganun talaga bro. Kung hindi ka susubok, wala talagang mangyayari. Oo, graduating na tayo. Ngayon pa ba tayo matatakot? Di naman sa takot. Baka lang hindi ako sapat, ganun. Tara na nga, kumain tayo bago ako maiyak dito. Oo nga, malapit ko nang hindi makilala tong si Uno. Nagiging lover boy na Dear love, ako si Uno. Sabi nila, high school daw ang pinakamakulay na yugto ng pagiging estudyante. Doon daw nabubuo ang mga alaala, unang pag-ibig, unang pagkakamali, unang rebelde phase. Pero para sa akin, hindi. Sa akin, college ang naging pinakamagandang bahagi. Nung high school, masyado akong nagseryoso Para akong nakikipagkarera sa buhay na hindi ko naman alam kung saan ang finish line. Nakilala ko sina Kirk tsaka yung kaibigan naming tomboy si Raven nung high school. Hindi ko lang alam kung paano kami nag-click. Basta naging magkakaibigan na lang kami bigla Siguro nga di naging makulay ang high school ko. Pero nung college, natutunan ko na ang kulay ng buhay ay hindi kusang dumarating. Pinipili mo itong likhain. Kasama mga taong handang magpinta kasama mo. Pat! Ano ba yun? Kitang nag-aaral ako. Sorry na. Di mo kasi ako pinapansin Nag-aaral nga ako, di ba? Tsaka, ikaw ba? Hindi ka mag-aaral? May activity tayo bukas. Major subject yun. Alam ko na yan. Ako pa ba? Tsaka parang 1 linggo ka nang nagre-review Baka tumagos ka na sa test paper niyan. Ano ba kasing kailangan mo? Grabe ang sungit. Ngiti ka muna. Para ka talagang sira. Ayan, ngingiti na yan. Alam mo mas bagay sa'yo pag nakangiti ka. Lumalabas dimples mo. Uno, ano nga? Ano ba yun? Obvious naman siguro na may gusto ko sa'yo, di ba? Ay, Gusto ko na sanang i-level up tong mga ginagawa ko. Hindi na yung pahulog-hulog lang ng chocolate sa bag mo. Pat, ano? Pwede ba manligaw? Ha? Shhh! O, ayan na.
Baka mapagalitan pa tayo. Manligaw? Sandali. Seryoso ka ba? Oo, seryoso ako. Di mo kailangan sagutin ngayon ha. Ayoko rin naman makaistorbo sa goals mo. Alam kong priority mo pag-aaral eh. Priority ko talaga. At nirerespeto ko yun. Kaya nga gusto ko magpaalam ng maayos. Pag-iisipan ko. Okay, take your time. Hihintayin kita. Uno. Sandali. Oh, Sige. anong sige? Sige. Pwede ka nang manligaw. Ha? Napag-isipan mo na agad? Matagal ko na rin naman yung iniisip. Ang talino mo talaga. Alam mo agad yung sagot. Sira. Sige na. Umalis ka na. Mag-aaral pa ako. Pwede bang dito na lang ako? Samahan kita? Di ako mag-iingay. Madidistract ako. Ano ka ba? Ako lang to. Yun na nga eh. Ikaw yan. Hindi ako mag-iingay, promise. O na, sige na. Basta huwag ka maingay ha. At huwag kang manggugulo. Oo nga. Sanay naman akong kiligin ng walang tunog eh. Totoo, wala talaga akong experience sa babae. At totoo rin na matagal ko ng crush si Pat. Hindi naman siya yung tipong sikat at pinagkakaguluhan. Hindi siya maingay, hindi rin siya palabiro. Pero pag nagsalita siya sa recitation ng high school, lahat nakikinig. Pag may group work, siya yung inaasahan. Matalino, masipag, tsaka disente. At maganda siya, pero hindi lang dahil doon kaya ako siya nagustuhan. May kakaiba kay Pat. Malinis siyang manamit, malinis magsalita, at parang malinis din yung intensyon niya sa buhay. Parang alam niya kung ano yung itatakbo ng buhay niya. Natatakot ako na dumating yung araw na di ko man lang nasabi sa kanya yung totoo. Na baka maging isa lang siya sa mga what if ko sa buhay. Kaya naglakas loob ako. Hindi ko agad diniretso. Hindi kasi ako ganun katapang eh. Nag-umpisa ako sa maliliit na bagay. Pabigay-bigay ng kung ano-ano ng palihim hanggang sa isang araw. Napagod na rin ako magtago sa likod ng anonymous gestures. Lumapit ako sa kanya at nagpakilala ako ng maayos. At di nagtagal, tinanong ko na siya kung pwede ba ako manligaw. Ay. Konti na lang kagraduate na tayo. Oo nga eh. Parang kailan lang. Freshman tayo noon. Ngayon, thesis defense ang problema natin. Ang tanong, sigurado ba kayong gagraduate kayo? Oo naman. Confidence is the key. Di kasi yun, Kurt. Tsaka may atraso ka pa kay Sir Alfaro. Ingat ka ron. Nambabagsak yun. Okay lang. Kung gawin niya man yun, at least panalo naman ako sa love life. Ha? Kayo na ni Cheska? Hindi no. Pero sabihin na lang nating may understanding na kami. MU? Situationship? Delikado ka dyan, bro. Basta, may understanding pero walang feelings involved, ganun. Ang gulo ah. Oy, Kurt. Ano ba yung pinapasok mo? Ano ba kayo? Mutual naman eh. Matagal niya na raw ginagawa yun. Sabi ko, gusto ko siyang ligawan pero sagot niya sa akin, I don't do commitment. Tapos? Eh di ayun, nauwi sa Fubo. Uy, Kurt. Ano? Huwag nga kayong mag-judge. Mas okay na to kaysa umasa siya sa wala. Kapal mo. Baka ikaw ang umasa nang hindi mo namamalayan. Baka naman di ka makagraduate ng dahil dyan ah. Aray naman, puna ka ng puna. Eh ikaw ba? Kamusta na kayo ni Pat? Dililigawan mo na siya, di ba? Oo. Hinahatid ko na minsan. Nakascore ka na ba? Aray! Ayos sa batok, Raven ah! Mania ka kasi. Kung ano-ano kasi nasa isip mo. Wala pa kami dun. At hindi ko naman minamadali. Bakit hindi pa? Eh graduating na tayo oh. Kung mangyayari man yun, gusto ko espesyal. Gusto ko may malinaw na label. May respeto. Ang cheesy mo naman. Hindi cheesy yun. Siguro, ang gusto ko mangyari, hindi lang siya magiging kwento sa pagtambay natin. So, kailan ka nga makakaskor? Pag siya na mismo nagsabing handa na siya, para walang pilitan. Grabe. Wow! Lover boy ka na talaga. O, ayan. Narinig ng bell pagka-cheesy mo, Uno. Tara na nga, bago tayo malate. Di lahat ng panalo nakukuha sa pagmamadali ah.
Umabot ng ilang buwan yung panliligaw ko kay Pat. Wala pa rin siyang malinaw na sagot nun hanggang dumating yung mismong araw ng graduation namin ng college. Sa gitna ng toga, sa ingay ng selebrasyon, lumapit siya sa akin at simpleng sinabi, "Pwede na." Di ko may paliwanag yung saya ko nun. Parang hindi lang diploma yung nakuha ko nung araw na yun, kundi panibagong simula. Hindi ko muna sinabi kina Kurt at Raven. Gusto ko munang namnamin yung sagot sa akin ni Pat. Hanggang sa hindi ko na malayan, 3 buwan na pala kaming magkasintahan. At gaya ng ibang relasyon, unti-unti kaming nagle-level up. Mas tumagal yung holding hands namin, mas nagiging komportable yung mga yakap. Mabado ko kasi wala akong ganong experience sa mga ganun eh. Pero paano ka nga ba matututo kung hindi ka magsisimula, di ba? Doon ko naintindihan. Ang pag-ibig, hindi lang pala puro kilig. May kasama ring responsibilidad. Love, ano ba tong pinili mong palabas? Parang medyo bastos. Hindi ko rin alam kung bakit ganyan yan eh. Gusto mo bang palitan? Hindi, okay na yan. Mukhang maganda naman yung kwento. Pero wag mo na lang lakasan. Okay. Nagugutom ka ba? Medyo. Ano gusto mo kainin? Order tayo. Pwede bang ikaw? Ako? Oo naman, ako ang order Hindi. Pwede bang ikaw ang kainin? Anong ibig mong sabihin? Sandali, love. Baka dumating sila mama mo. Wala sila ngayon. Relax ka lang. Love, magtatanggal na ako ng underwear, ah. Kaya mo to, Uno. Gagraduate ka na. Hindi ka na bata. Teka, sandali. Ano yun? Bakit parang amoy? Parang... patis? Love, okay ka lang? Oo! Oo, okay lang ako. Ha, hindi ko kaya. May kakaibang amoy talaga. May problema ba? Ha? Naalala ko lang, baka naiwan kong nakasaksak yung plancha sa kwarto. Sandali, kailangan ko na palang umuwi. Ha? Ngayon mo talaga i-check? Sabi nga nila, safety first, di ba? Mula nung moment na yun, ramdam ko agad na may nagbago. Nanahimik si Pat. Di ako umuwi. Nanood na lang kami ng movie. Pareho naming alam na wala yung atensyon namin sa palabas na pinanonood. Nandun na sa pagitan naming dalawa ang biglang paglayo ko. Hindi ko natiis eh. Sinabi ko sa kanya na meron akong kakaibang naamoy. Na hindi ko alam kung normal ba yun o hindi. Hindi ko sinabi para ipahiya siya. Sinabi ko kasi naguluhan ako. Pero imbis na maging pag-uusap, mas naging sugat. Nag-iba yung mukha niya. Nasaktan, nagalit. Umalis ako ng bahay nila nang hindi ako kinikibo. Ilang linggo akong hindi kinausap ni Pat. Hanggang sa isang araw, nakatanggap na lang ako ng isang maikling text message mula sa kanya. Tapos na raw kami. Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko kung may mali ba akong ginawa. Dapat ba nanahimik na lang ako nun? Dapat ba hindi ko sinabi? Wala kasi akong karanasan sa mga ganun kaya hindi ko alam kung normal ba yun. Wala akong mapagtanungan ng mga oras na yun. Pero isang bagay ang malinaw sa akin. Mahal ko si Pat. At hindi nagbago yun. Ang nagbago, yung estado namin ng mahal ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya ako kinakausap. At sa bawat gabing naaalala ko yun, hindi ko maiwasang isipin na may mga pagkakataon talaga na ang katotohanan, kahit hindi masama ang intensyon, kaya pa ring makadurog ng pagkatao. Metro's #1 Love Radio. Baby.
sake!